Hala, hala, watch out. What's wrong? Good morning, Philippines! Hello guys, good morning. Late na akong nagising. Gusto ko pang matulog. Pero guys, meron pala kaming lakad. At nakalimutan ko. And then tinitignan ko yung window. Oh my God, may araw na sa labas. Kaya nga, bumangon ako at pinakain ko yung mga alaga ko. Dahil nga, late na pala. Yun, pinakain ko yung aso, pakainin yung pusa. Kasi kailangan pala naming umalis kasi meron si taming appointment. So yun, nagpunta ako sa bathroom, naghilamos, nagwipe sa mga pakluy-klay, and din yan. Alam nyo na ibig sabihin yan? Aalis daw kami, so kaya, yun. Kaya, ito yung ginagawa ko. Kaya, naghilamos, ganon. And, yun. Mag-ready kasi punta kami sa Westchester, which is close to New Rochelle area. So yun guys, tinawagan ni Tami yung kung saan siya magpa-appointment. Chinench niya doon sa Connecticut kasi malapit-lapit daw sa amin. So kaya yun, hindi kami nagpunta sa Westchester kundi sa Connecticut. Ito guys, ito yung ano guys, bahay guys. Bahay na dinideliver. House delivery. House delivery ganito guys. Dalawa sila oh. Careful driving ito yan siya guys. I think it's a shed or a house. Careful ha. It's a house oh. So yun, bahay, delivery. Dito guys sa Amerika guys, ganito guys, bibili ka ng bahay. It's a trailer house. It's not really trailer. It's not a trailer house. May isa pa doon oh. Yeah. May isa pa doon oh. So yan. Just drive careful because this is oversized. This is oversized house guys, delivery. Truck lang siya, ikarga sa truck, o, di ba? House delivery, madiha. Naibalay baligya. Doon sa Pilipinas, bahay kubo, okay? Deliver bahay kubo. Dito is, maganda na siya, oh. Maganda na to, oh. Malapit tayo. Welcome to Connecticut, guys. Yeah, it looks like the other one looks garage, right? Yeah. This one is a house. Garage door on it. Okay, careful driving, pay attention. Another. This is exit only, no exit here. Oh no, exit here. No, it's exit only. So guys, ang ganda ng bahay. Delivery. Tutyal. Tutyal. Hala, hala, watch out. Yeah, I see this. He's not even signaling. He's holding it. He said fuck. He said fuck me to me. He said he do like this. Oh look, look. Slow down, In half slow a down. mile, exit the highway at exit 4. This guy guys, oh, he just he cut off Tommy and then he said, "What did you do? And you did something before?" I do nothing. Nawawala kami guys. Yung pinasukan namin guys, parang ano siya. What do you think where we went into? It seems like it's there's two dogs. Metal construction like making metals or like a pipe or something. Tignan niyo tong sasakyan guys. Oh, sobrang lapit na talaga. Nakakaloka itong Tami. Sobrang lapit na oh sa concrete. Oh, tignan niyo yan. Kalupang itong si Tami oh. Look, tignan niyo. Pang ilang beses na ito nagasgas dahil sa niya. Kalukuhan niya. What's wrong? What's wrong? I gotta wait till when I come out here. You wait? Do you let you wear mask? You have to wear a mask in there. Inside the In whole the store? clinic In the area. clinic area? 2 hours later guys, hindi pa nakalabas si Tami sa clinic dito sa CVS. So ngayon, pinasok ko siya. So napagdesisyonan kong gusto kong bumili ng eyelashes. Kasi guys, alam niyo na, first time hindi ko ito na-try. So kailangan nating i-try. Makikita nyo yan, i-vlog natin, okay? So yan, napabili ako niyan. And then bumalik ako sa sasakyan kasi hindi pa rin siya lumabas. Ang tagal ni Tami. Kanina ko pa yun hinihintay. Doon ako sa loob, pumasok ako sa CVS, pero hindi, wala talaga.
1 hour din ako naghintay doon. Finally, lumabas si Tommy. Yun, lumabas, bumalik kasi ako sa loob. Sinundan ko, hindi niya alam na nakasunod pala ako sa kanya. Iwan ko guys, galit na galit ito siya guys. So ngayon, nagtataka siya, nakita niyo sa sasakyan, wala ako. So takang-taka siya. Pero galit na yan guys. Hindi na yan masaya sa buhay. I drive. What the heck was going on? This is crazy. Yeah, this was a mistake coming down here. Everything else in Connecticut sucks. What happened? Well, first, this woman, the first woman, did all my vitals, all that bullshit. Fine, okay, we're good. And she sends me over to the other woman who's a doctor, okay, or whatever. She's not even a doctor, she's a nurse practitioner. So she's doing all these tests they never did before. All this stuff. Oh, check this, walk on your heels, walk on your toes. Okay, fine. She says, oh, you have snoring problems? Oh, yeah, everybody snores. They always answer that. And she measures my neck. So nobody ever measured my neck before. She goes, oh, it has to do with sleep apnea because, she goes, but you don't have to worry because your neck is 16 inches. It has to be 17 or more than Guys, habang nagkikwento siya guys, nagdadrive na ako. Ako na yung nagdrive kasi aggravated na siya, nakikita ko na. So ngayon, kwento siya ng kwento, hindi talaga siya mapalagay. Nagagalit talaga siya guys kasi para yan sa driver's license niya kasi class A kasi yung driver's license niya guys, hindi katulad sa akin. So yung asawa ko, ang tagal-tagal niya doon guys. Wala, sorry yan. Ang tagal-tagal niya doon sa clinic na yun, naluka ako. Through email? Just call me. So yun guys, 4 o'clock na ito guys. Gutom na gutom kami kasi wala pa kaming lunch kasi sa sobrang tagal doon naghihintay. Yun, umabot sa walang kainan. Yun guys, nakauwi na kami sa bahay. Sinayawan ko na lang si Mister kasi hanggang ilang oras yung niya. Tumawag niya siya sa pinsan niya, sa kapatid niya. Pinagsasabi yun yung galit niya kung ano yung nangyari sa buhay niya ngayong araw. So yun, after that, kumain kami. Tapos na akong nagluto na. May pinag-usapan kami something. You really wanna live you wanna really go to live in Costa Rica? Well, actually, I'd rather stay here. Where things are going. That means me and your kids is with me. You'll be alone if you decide to live there. Actually, I don't like that idea. We're gonna face it. Yeah. About sa Costa Rica guys, gusto niya magbakasyon doon at magpaayos ng ipin niya. And then sa tagal-tagal ng panahon, alam ko talagang gusto din niyang tumira doon. Kung titira daw kami sa isang bansa, sa ibang lugar, hindi dito sa Costa Rica daw yung gusto niya. At alam naman niya na ayaw ko doon. And then sabi pa ng kapatid niya, ba't hindi na lang daw mag-move doon? Sabi ko, hindi kayo na lang yung mag-move doon. Ayaw ko talaga guys. Kasi guys, kung aalis ako dito sa US, Pinas yung patutunguhan ko. But anyway, so yun lang guys. Nag-usap lang kami. Thank you so much for watching. Kita-kits next time. Hello guys! Ito guys, lutuan ko lang yung asawa ko ng chicken. Kasi matagal-tagal na din akong hindi nagluto ng chicken thighs. Isa yan sa pinakababorito niyang part ng manok, chicken thighs. So ang nilalagay ko pala dito guys is oyster sauce, paminta, asin, at saka tuyo, lemon, and then konting suka. So yun yung nilagay ko para naman masarap talaga siya. Lalo na kayong oyster sauce, masarap talaga siya. And then pinabayaan ko siya sa refrigerator ng 4 na oras. And then habang nagmamarinate, tinitingnan ko lang din yung aso ko sa labas kasi nga delikado. Ang dami kasing mga hayop din doon sa labas ng bahay. Dahil maginaw yung panahon, ilagay natin siya sa ating air fryer. And then I will be right back. Pakita ko sa inyo mamaya. Kain tayo soon. So ngayon guys, kailangan ko siyang ikat ng half para naman madali siyang maluto sa air fryer. And alam nyo, na-notice ninyo, kinukuha ko yung fats. Kasi guys, marami akong nakikita guys sa social media na delikado. Alam nyo na yung mga karne dito sa US, mga ganun lang. I-share ko lang sa inyo, parang naging paranoid na ako konti. Konting paranoia kasi nga, alam nyo na, yung mga taba-taba kasi guys, parang siyang hindi normal. Okay, so alam nyo naman, meron akong narinig, injected yung ibang karne. So, kaya kinukuha ko yung mga fats para naman, para
hindi tayo masyadong nakakain ng mga taba-taba sa karne. Pero kapag pork yan, iba yung usapan, lalo na kapag lechon. Pero itong manok talaga, parang may something talaga yung taba nila guys. Iwan ko na lang ha. Yun lang yun yung sa paningin ko lang naman. Maglinis lang tayo ng ating salad guys kasi isa ito sa paborito ni Mr. kainin. Pero ako, rice is life. Pero kung kakain ako ng salad, ito yung salad na gusto ko, lettuce. Pero yung asawa ko kasi gusto niya yung iceberg, ako lettuce. Ang sa iba naman sa kanya. And I call you to come in and you think you get reward. You think you will get a reward. You think you will get a reward, huh? Katapos natin kausapin yung aso, ito na guys, ready na siya, hapon na ngayon at ready na to eat for dinner. But before tayo kakain guys, lutuin muna natin ito. Air fryer po yung gamitin natin dahil nga sa ginaw sa labas. Sobrang ginaw sa labas guys. Kaya lalo na paghapon and then mahangin-hangin. So kaya swerte na rin na bumili si Tami ng air fryer talaga. Kasi worth it naman din ito. Masarap kasi din yung luto. So yun guys, kapag gamitin ko yung air fryer namin, 400 degree lang siya and then 20 minutes. And then after 20 minutes guys, ibaliktad din nyo guys sa kabila mga 15 minutes. Madali lang siya. And then ang resulta niyan is crunchy sa outside and then very moist, very, hindi siya dry. Masarap talaga siya guys. Kapag ganitong klaseng marination guys, yung mga oyster na gano'n. Hindi maraming oyster kasi matamis siya kapag marami. So, kaya kailangan lang talagang i-mix. Ito na siya, guys. Tapos na tayo. Lagyan natin dyan, diba? Masarap yan, guys. Yummy. So, meron pa tayo ditong isang batch. I-ano natin ito. Ilagay. Yun. So yun, tapos na, ito na yung kakainin namin. Ang salad namin guys, simple lang siya. Wala masyadong nilalagay kasi nga gusto namin ganito lang. Onion lang siya at saka yung ating lettuce. At saka itong guys, ready na kakain yung mga kalabaw. Pagkain ng kalabaw, sagbot na hindi naluto. So yun, ito lang siya. Yung pagkain guys na sagbot na hindi niluto and then may karne. Pero masarap naman siya, healthy pa, o diba? Ito na si Tami, bagong gising yan. Anyway, salamat sa